Hello guys, good morning. Another vlog. Mag-asintada po tayo ngayon. Mag-asintada po ako. Ito po oh. Mag-asintada na po ako. Ayan po. Tapos din po sa kabila, magpupurma na sila. Ayan po guys. Oh. Ayan oh. May scaffolding na yung dalawang poste. Yan. Mamaya pupurma nila. Minsan mo kayo wala pa eh. Malalim pa. Basura pa. Shout out kay Buyod. Hipon. Hello guys. Kadalawa na po tayong patong. Ayan. Dalawang patong. Ano po tayo? Ano na pagmahana nila? Ayan na guys, pagmahana nila. Iwan ko muna sa inyo guys para mababa yung vlog natin. Tubo. Ito po tayo. Ito po. Paano laki?
Ha? Parang lagi bukit sa live. Yung ito, mga pahal lang. So guys, tanghali na guys, 11:10. Luto ko ng kapsoy. Kapsoy. Kapsoy na walang atay ng manok, atay ng baboy. Tapos, dito tayo ng yung ulingan. Berlin ya.
Galit. Gawa siya ng forma. Hello guys, yan po, nakapataas na tayo. Yan po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ito patong. Yan guys. Malambot pa guys, hindi na pwedeng patungang magalaw. Bukas naman. Sila magbubuhos na dito sa kabila. Ayan guys, so naka-prepare na sila. Nakahalo na sila. Ayan, magbubuhos na yun. Ayan po. Niluluto pa yung halo bagong miskla. Ayan guys, yan po guys, nahalo na nila. Bubuhos na sila guys. May ano ba ka ba butas? Oto. Pwede ba? Sarang parang baba. Bilog. Tawa saya. Mukha niya.
So guys, yan yung sila. Wala na yung isa. Lipat natin sa kabila. Guys, sa kabila. O dyan mo nandad na mahulog ha. Dyan mo nila, baliktad. Dyan mo nila kung mapano na. Tama na nila kung mahulog ha. Ayan po. Lipat sila lang tapos dito nila. Then, lubat. Okay. So guys, ayan na po. Bubuhos sila. Tindugo ng tahad. Tumbon mo. Ito man. Alablocks natin guys. Kulit lang. Lang guys. Lipat na dito lang din. Ulam din.
Hello guys, okay na po yung dalawang poste. Nabuhusa na. Ayan po. Buhusa na po siya. Okay na, linis na. Dito po, inusa namin yung paglalagyan ng lababo. Ayan, lababo dyan. Saka dito. Lababuhan pa yun. Ganyan. Okay guys. Good day guys.